So sa isang buwan, day off, salitang masarap pakinggan para sa karamihan ng mga nagtatrabaho. Pero hindi para sa mga tulad ni MC Arceo na no work, no pay, lalo na ngayong pandemya. Ang day off po namin, dati po dalawa lang, ngayon naging apat, lima, para lahat po makakapasok. Bago magpandemya, minsan pito daw silang nakatao sa isang branch ng milk tea store. Ngayon, dalawa na lang. Kahit ganito ang sitwasyon, nagpapasalamat pa rin siya sa kanyang employer dahil bukas pa rin sila hanggang ngayon. Disabled industry kung ituring ng Restaurant Owners Association of the Philippines ang kanilang sektor dahil sa matinding epekto ng mga quarantine restriction. As a disabled industry, may we ask for tax breaks, may we ask for tax incentives, social amelioration. Dapat sa panahon ngayon, nakadepende raw ang buwis ng mga restaurant sa porsyento ng mga dine-in customer. Halimbawa, kung ang pinapayagan lang ay 10% dine-in capacity, dapat 90% daw ang discount sa buwis. Pag-aaralan daw ng IATF ang apilang ito. Titingnan po namin yung tinatawag natin tax rebates and other thing. Titingnan po namin sa aming mga economic team and Secartua also. Titingnan po namin kung paano natin matutulungan po ang ating mga workers. Pero hindi lang ang mga restaurant ang apektado, pati ang kilalang tindahan ng appliances na Automatic Center. Na 70 taon nang nasa industriya, ititigil na raw ang retailing operation sa susunod na buwan, October 10, dahil sa epekto ng pandemya. Para matulungan ang mga maliliit na negosyo, patuloy na itinutulak ng Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na luwagan ng gobyerno ang galaw ng mga bakunado. How do we live with COVID if even the vaccinated will not be allowed? We need baby steps. Dati nang sinabi ng IATF na hindi pa sila bukas sa panukalang bakuna bubble. June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.